Nagkakahingal. Mama Mary. Ulog ka, boy. Angas. Oh, sige. Go. Wow. Galing na. May nila dyan. Lalo pag umaga, ulap, kitang-kita siguro. Ganda dito pag umaga. Meli. Pera niya. Ano mga kubo na yan? May bitin ko. Sabi rin. Oh, pwede dito. Balls na tayo bukas, diba? Saan ba ang falls? Sa kami. Sunog ang mukha. Aray mo. Aray mo, pakak.